Isang rider ang nasawi matapos na makabangga sa isang pampasaherong tricycle sa barangay Tagungtong, Goa, Camarines Sur, alas 10:30 ng umaga nitong Miyerkules. Kinilalang rider na si Victor, hindi niya tunay na pangalan, 43 anyos, residente ng barangay Tierra Nevada, Tinambak, Camarines Sur. Habang kinilala naman ang driver ng tricycle na si Pedro, hindi niya tunay na pangalan, 51 anyos, residente naman ng barangay Maymatan, Goa, Camarines Sur. Ayon sa ulat ng Goa Municipal Police Station, paliko ang tricycle sa kaliwa patungo sa Philippine Science High School upang ibaba ang dalawang pasahero nito. Nang bigla itong mabangga ng motorsiklong minamaneho ni Victor na patungo ng Goa. Sa lakas ng impact, tumama ang ulo ni Victor sa kalsada na naging dahilan ng kanyang pagkamatay. Nagtamo naman ng minor injuries ang driver ng tricycle at ang dalawang pasahero nito. Siguro, nung nag-apply na siya ng preno, hindi kinaya ng preno, nabangga niya pa rin yung tricycle. Inaantay pa ng pulisya kung magsasampa ng kaso ang naiwang pamilya ng rider. Initially, nagkausap na po sila. So, pati yung operator ng tricycle, nagkausap na po sila. And yun, parang nagkaroon yata ng kaunting usapan. Muli namang nagpaalala sa lahat ng motorista ang Goa MPS na maging maingat sa pagmamaneho at sundin ang mga batas trapiko. Iwasan ang pagmamaneho ng mabilis lalo na sa mga kurbadang daan at maging alerto sa paligid. Para sa mga balitang tatak, Bicol, May Insinares.